Lungsod ng San Carlos ay sinasabing biggest city in Pangasinan dahil ito ang may pinakamataong lungsod sa Pangasinan. Ang bayan ng San Carlos City ay kabilang sa ikatlong klaseng lungsod sa lalawigan ng Pangasinan, Pilipinas. Ayon sa census noong 2020, mayroon itong populasyon na 205,424 na katao. Ito ang may pinakamataong lungsod sa Pangasinan at sa buong rehiyon ng Ilocos. Ang San Carlos City Public Market ay tinatayang nasa 21 kilometro mula sa Lingayen Public Market at 208 kilometro mula sa Maynila. Ang lungsod ay tinatawag ding Mango Capital of the Philippines. Ang San Carlos ang may pinakamalaking bilang ng mga puno ng mangga. Ang mga bunga nito ay kabilang sa pinakamasarap na lasa sa bansa at isang umuunlad na industriya ng bamboo craft. Isang agro-industrial na lungsod. Ang San Carlos ay nakikibahagi din sa pag-aalaga ng mga hayop, produksyon ng pananim, pangingisda sa loob ng bansa, palayok, pagproseso ng pagkain, turismo, komersyo at kalakalan, maliit na pagmamanufaktura, at paggawa ng harina. Ang San Carlos ay sinasabing may perpektong potensyal na pamumuhunan dahil sa malawak nitong lupain, malaking populasyon at estratehikong lokasyon na nasa gitna ng Pangasinan. Ang mga kumpanya ng bus na may serbisyo na din dito sa syudad ng San Carlos papunta at pabalik ng Maynila ay kinabibilangan ng 5-star bus company ay mga Dagupan Bus Company, Pangasinan Solid North Transit, Inc. First North Luzon Transit. Pero na din ang mga jeepney para sa mga commuters papunta sa mga kalapit na bayan nito tulad ng Calasiao, Dagupan, Manat, Bayambang, Ortiz Tondo, Basista at Malasiki. Para sa mga may nais umakyat ng Baguio, ay mayroon na din silang UB Express na maaaring sakyan para sa mga commuters. Ang mga kagiliw-giliw na lugar ng bayan ay kinabibilangan na: una, ang minor basilica ng St. Dominic na may 435 taong gulang na siyang dinarayo ngayon. Pangalawa ay ang tagapagsalita Eugenio Perez Memorial. Pangatlo naman ang City Plaza. Pang-apat naman ang Quadricentennial Arch na matatagpuan sa Bowignit. Pang-lima naman ay Binalatongan Ruins na matatagpuan sa Barangay San Juan. At pang-anim ay Philippine Fruit Corporation sa Barangay Pagel. Noong ika-26 ng Abril 2011, 86 na barangay sa San Carlos ang nagmurno ng 100 metro kwadradong mango pie na puloong gymnasium at nagtakda ng pinakamalaking mango pie world record. 400 square na mango pie iniluto sa San Carlos City. Umabot ang mga katutubo ng 400 tray ng mango pie, 10 kilo bawat isa, di 400,000 sa isang 100 metro kwadradong mesa at pinagsaluhan ng higit sa 1,200. Tinampok nito ang Mango Bamboo Festival ng San Carlos City 2011. Ang bayan ng San Carlos ay nahahati sa 86 na mga barangay. Ikaw na nanonood kung taga San Carlos City ka, saan ka nakatira sa mga barangay na ito? Abanon, M. Soriano Street. Poblasyon: Agdao, Anando, Antipangol, Kapunit, Bacnor, Balhaya, Malayo, Baldo, Baliti Sur, Pilopa, Bani, Makmak, Pugalyon Posada Street. Poblasyon: Ligawan, Mongingit, Mongosan, Bonifacio. Poblasyon: Puenlan, Burgos Padlan. Poblasyon: Paquerites, Kaingan, Kalubawan, Kalimboyan, Kapitaan, Kawayan Pili, Cobol, Colandi, Cruz, Toyrong, Gamata, Galeo, Ila, Inerongue, Isla, Nibas, Lilimasen, Yomos, Lokban. Poblasyon: Cabalbalino, Pabili,
Poblasyon, Pagtiki, Malacanang, Paligora, Mamerlao, Manzan, Matagner, Castizo Norte, Tagilayan, Pinintap, Padilla Gomez, Poblasyon, Pagel, Palami, Palaris, Poblasyon, Paloscos, Pangalangan, Pangulon, Pagbag, Kaitan Panoyboy, Parayao, Payapa, Payar, Teres Boulevard, Poblasyon, PNR Site, Poblasyon, Polo, Quezon Boulevard, Poblasyon, Quinto, Rizal Avenue, Poblasyon, Rojas Boulevard, Poblasyon, Salinap, San Juan, San Pedro, Poblasyon, Sakinip, Subo, Pauang, Caloy, Poblasyon, Tamayo, Tandem, Torrese, Tarektek, Tayambani, Teban, Perik, Tano, Tandang Sora, Poblasyon. Pwede mo bang i-comment kung saan barangay ka nakatira? At huwag mong kalimutang i-share ang video na ito.